Ay, siya ni Sally nga taga Alicia Isabela. Kitsak ti representative ti Malaysian chapter. Dahil ti entry para iti DLSRRTK Ismil Singing Contest Season 3. Awan at man dita sidong mo, alingagin man pitik to'y puso. Tapnuin ka may mutek-tikan kay papanan, to'y napuno nga panagayat ko. Hindi ngam o ayat ko, balikas ni karayo na pangipek sa gagar keniliw ko, nga sagam ita arpad mo. Iwaksin ni panadwa-dwa, kasagrapen tatilibnus na. Tuyayat ko para ken ka, ang nanayon awan patinggana. Mensahe ni ayat, siya sinupay ti pangyawatan. Nudilain siksika, nga punda ito'y biyak. Hingga kumasa puyuten, tambit tiro daytoy aya. Tapno nagsanta rimat kaunggag, amang tungpal arapat tatibiyag. Iwaksin ni panadwa-dwa, kasagrapen tatilibnus na. Tuyayat ko para ken ka, ang nanayon awan patinggana. Mensahe ni ayat, siya sinupay ti pangyawatan. Nudilaing siksika, nga punda ito'y biyak. Nga punda ito'y biyak. Nga punda ito'y biyak. Kaya man nagkakabsat kit na imbag nga oras tayo amin.